Hello Scorpio, welcome to Unicorn Princess Tarot. This is my reading for Scorpio, October 5 to 12. This is a general love reading, so pwede mag-resonate or hindi mag-resonate sa iyo ito ha. So kung makukuha mo yung istorya, palagay mo para sa iyo ito, para sa iyo ito. Pero kung hindi naman ay ibig sabihin hindi para sa iyo ito. So, kung para sa ito, nakukuha mo yung sinasabi ko, tumutugma sa nangyayari sa'yo ngayon, ay kunin mo yung mga guides at saka yung mga advice. At baka makatulong ito sa'yo para sa iyong future. So, simulan na natin. So, mga naghahanap ng kaliwanagan para sa kanilang love life. So, simulan na natin. What do we have here for Scorpio? Okay. Hindi ko pala itatake ito. Masyado marami. What do we have here for Scorpio? Please, Spirit guys. What do we have here for Scorpio? Okay. Yung energy mo ngayon ay ang the Fool. Para sa person mo is Two of Swords. Okay. Sinasabi dito, meron sa inyong gustong mag-take ng risk, gustong gumawa ng isang hakbang nang hindi iniisip masyado or wala masyadong, kumaga, willing na siyang gumawa ng hakbang para sa connection nyo na hindi na inaalintana kung ano yung magiging kalalabasan or kung anong mangyari. Basta willing na siyang gumawa ng move. And then meron naman sa inyo na hesitant pa, meron pang iniisip or meron pang mga decision na kailangan gawin sa buhay. So sinasabi dito, religion factors. Some of you pwede may kinalaman sa relihiyon, kung bakit hindi natutuloy yung connection nyo. Or yung person mo, masyado pang busy sa kanyang mga friends. Or masyado pa siya nagpapakasarap sa buhay niya. Either ikaw or yung person mo. Yun ang nakikita ko dito. Pero I like the feeling of the Fool. Parang ang energy na nakukuha ko dito parang nagle-let go siya. So, whatever happens, I'm happy. Parang ganun yung feeling. Kunin natin yung sorry. Nakalimutan ko yung isang deck natin. Kukuha din pala ako dito ng cards. What do we have here for Scorpio? For October 5 to 12, 2020. Spirit guys, what do we have here for Scorpio? Okay. Nagugustuhan ko talaga yung energy na nakukuha ko sa iyo ngayon, Scorpio, kasi nakikita ko na parang careless ka. Parang, hindi naman careless na parang nandun yung carelessness, yung parang wala kang pakialam sa mundo ngayon, yung parang, okay. You might be concentrating to a new love. Pwedeng bagong kakikilala mo pa lang dito sa taong to. Or itong person mo ay may namumuong pagmamahalan sa inyo ngayon. So, this is for Scorpio na new person or new love itong kanilang kakonect. Honestly is essential. So, pwedeng new love ito pero hindi pa sinasabi. Speak with love and truth. Hindi pa sinasabi. Nandun yung pero parang merong someone sa inyo, either you or your person, na willing nang sabihin kung ano yung totoong nararamdaman niya. What do we have here for Scorpio, please? What do we have here for Scorpio? For October 5 to 12, please. So,
Guys, kung ito napanood nyo ng kahit lagpas na lang sinabi kong date, tapos saka lang kayo kumbaga naka-resonate kayo, ibig sabihin, baka yun pa lang yung time na dapat nyo talaga ma-watch ito. Okay. Lumabas dito, 10 of Pentacles, 9 of Cups, the Hangman. I will not read reversal ngayon. The Hangman, King of Cups, and 4 of Pentacles. So, maaaring meron ka na nakumpleto sa sarili mo during this period of October. Meron ka na makukumpleto sa sarili mo. Pwedeng yung kaligayahan mo or yung basta meron ka ng feeling na okay na ako, masaya na ako, kumpleto na ako. So, pero may mga goals ka. Kumbaga, pwedeng sa pag-aaral, may completion kang nararamdaman or meron kang mga bagong natutunan na may apply mo sa pag-achieve ng mga goals mo na makakatulong sa'yo financially at makakatulong sa'yo sa hinaharap in the future. And also, I can feel with the Hangman na you are waiting for something, maybe the decision of doon sa kakonect mong tao, yung decision niya, or hinihintay mo yung movement niya. Pero what I can see here is that tinatago mo pa rin yung feelings mo. Pero yun nga, you are thinking na parang gusto mo nang mag-jump into action, na gusto mo nang sabihin, pero kinikip mo pa rin yung kung ano man yung gusto mong sabihin sa kanya. Kung alam niya na yung feelings mo, may something na tinatago ka pa rin sa kanya. Hindi ka pa fully nakakapagsalita ng mga gusto mong sabihin. With the King of Cups, I would like to clarify that. What do we have here for the King of Cups? I like the feeling, Scorpio. I feel like wala kang pakialam. Hindi ka masyadong apektado. 7 of Cups. Wait lang guys ha. Okay, I'm back. With the King of Cups, I can feel your person waiting. Waiting siya sa movement. Waiting siya sa mangyayari. At saka sa mga kaya mong ibigay. Naghihintay siya sige, tingnan natin, parang ganon. And then you were like, mapapasa akin ka din. Parang yun nga, di ba, parang wala kang pakialam, pero sa isip mo, mapapasa akin ka rin. Wow, Scorpio, law of attraction. Iniisip mo lang na, sige, bala ka, basta alam ko, someday magiging akin ka. And with the Empress, I see you as someone who is very beautiful. Ang tingin niya sa'yo, ng person mo, napakaganda mo, nurturing mo, parang ang sarap mong mag-alaga, ang sarap mong magmahal. And tinitignan niya rin na you might be good in bed then. Yung person mo I can feel medyo naughty siya. I can see someone here wearing green. Okay. Pwedeng hindi sa lahat. Yeah. Blue and green. So, maybe sa profile picture or sa tawag dito? Sa Facebook, or maybe some of you mahilig magsuot ng ganong kulay. With the Queen of Swords, okay, meron talagang humahadlang pa sa ngayon. Maybe yung tao or your person mo, willing to take siya kung ano yung mga i-offer mo, yung gusto mong sabihin, sige, sabihin mo. Pero parang may humahadlang pa. Let's just clarify the Queen of Swords. Meron pa siyang binibuild sa sarili niya. And with the Moon, parang someone is
in her or in his mind right now. Kaya hindi niya tinitake yung, hindi niya, kumbaga wala pang nangyayaring improvement sa inyo. Kasi meron siyang kakommunicate na iba. Pwedeng ganon. Or may person siyang kasama. Pero I can feel that nag-i-start nang mag-build yung foundation ninyo. Maybe as friends, lalong lumalalim at lalong tumatatag yung pagiging magkaibigan nyo ngayon. Pero yun nga, one of you, and I can feel it is you, na may feelings na sa kanya talaga. Or may feelings sa kanya talaga. Dito sa new love, what I can say here is that pala, kung hindi ito new person or new love, yun nga, nade-develop yung love mo sa kanya. I can see your person hiding something. Pwedeng some of you may third party involved. Or yun nga, may third person na nakaharang or may iniisip siyang other person pa. And meron din siyang mga binibuild pa sa sarili niya. Dito sa October, nakikita ko yung finances niya, or maybe some of you may inaaral pa, may mga gusto pang matutunan. I can see pets here. Pero lahat ng nakikita ko dito, kalmado. Kalmado siya, kalmado ka, walang nangyayaring gulo. Or wala akong nararamdaman na pain sa energy nyo dito. Oh. Your person, maybe he is dealing with pain. Okay, pero not towards you. With someone else. Meron siyang nararamdamang sakit, pero hindi sa'yo. Hindi ikaw. Pwedeng itong person mo ay dealing sa ibang tao, and then may heartache or medyo nasasaktan siya and may sumasakit sa kanya, parang ganun. Or may nananakit sa kanya. With the Three of Swords. And with the World. By the way, Scorpio, pwedeng energy mo or energy ng person mo yung nakukuha natin. So, vice versa. Kung sinabi kong siya, pero ikaw pala yung nakakaramdam nun, kunin mo lang kung ano yung nagre-resonate, okay? So, meron dito sa inyo nasasaktan. Yung sinabi ko kanina, there's someone na hindi nasasaktan, and then there's someone na nasasaktan. Kung ikaw yung feeling mo nasasaktan, okay, kunin mo yun. Pero there's someone here na nasasaktan. Pero hindi towards dito sa relasyon nyo. Nasasaktan siya or nasasaktan ka because dun sa isang tao na involved. Kung may involvement ng ibang tao dito. Okay. With the World, I can see someone here na lurking or anong tawag dito? Parang tinitignan lang yung social media. Nagba-browse ng photos, and then nagpa-follow, ganyan. Yun nga, I can see someone din na indecisive. Hindi makapag-desisyon. And with the Queen of Wands, pero I'll take this. With the Two of Pentacles, I can see here na siguro itong person mo may kakonect pang iba. And hindi siya makapag-desisyon kung i-end niya na ba yung relationship with the Death card. Or i-end niya na ba yung connection niya dun sa taong yun. What's with the Queen of Wands? Still your person, nanghihinayang siya kasi wala pang kayo ngayon. Sobrang ganda mo kasi at sobrang maalaga mo. And nakikita ka niya na magiging maganda kang magdala or magiging mabuti kang mother sa magiging anak nyo kung ikaw ay babae. Pero basta magaling ka mag-alaga, magaling ka magmahal, marunong ka sa pera, marunong kang dalhin ng sarili mo. Yun ang nakikita niya sa'yo.
mabuti ka or mabait ka sa tao, sa hayop. Ayun na nakikita ko dito. Kaya sobrang natutuwa si person mo doon. Nangihinayang siya kasi wala ka. Parang ganun. Hindi ikaw yung kasama niya ngayon. Yun yung nafe-feeling ko. Or wala pang nangyayari sa inyo ngayon. Literal, physical, sexual matter. Parang nangihinayang siya. What do we have here for Scorpio? 5 to 12. 5 to 12 plus Scorpio. Parang I need another shuffle. This could be your friend already. Nakikita ko sa magiging kapalaran nyo ngayong October 5 to 12. Yung isa walang pakialam, and then yung isa hindi pa makapag-desisyon. Ganyan. Past life relationship, so pwedeng kaya malalim yung tinginan nyo, yung connection nyo is because kilala mo na siya dati pa sa nakaraang buhay mo. Or pwedeng childhood friend, some of you. Basta kilala mo na itong taong to before. Pwedeng spiritually or literal. And there's this flirting. Pwedeng nasa stage kayo na nag-flirt kayo. Mutual understanding. Ganyan. Pero walang aminan. Joke lang. Flirting lang. Ganyan. Yung pala nagiging totoo na. Or pwedeng nagsasabihan ng I love you pero ganyan. Nagsasabihan ng I love you kaya lang hindi yung pa-joke ba. Nagpa-flirt na kayo. Yun yung makikita ko ngayong October 5 to 12. So, maganda, diba? Kilig. What do we have here for Scorpio? 5 to 12. The union of hearts. Time will come. Magsasama kayo, magkikita kayo, magde-date kayo. I can feel sexually. Pag nakita kayo, there's mangyayari. Alam nyo na. And sobrang init nun. Oh my gosh. Wait lang guys. Nahulog yung ating. Okay, we're back. So, kung hindi pa mangyayari itong October 5 to 12 itong pagkikita na ito. Pero malaki ang possibility sa of you magkikita. Pero dun sa iba na hindi pa mangyayari ito, pwedeng ini-start nyo nang i-manifest or iniisip nyo, fina-fantasize nyo. And your person, yung person na nasa isip nyo ngayon, there's fantasizing na nangyayari. Pwedeng hindi kanya kasama pero kung sino man yung kapartner niya, ikaw ang iniisip niya. May ganung feeling. Receive with love and appreciation. Gracious acceptance is a way to show love. I-accept nyo lang kung ano yung nangyayari sa inyo ngayon. Yun ang nakikita ko dito. Kailangan yung person mo i-accept niya din. Kung ikaw yung hindi pa makapili or maka-indecisive, i-accept mo yung totoo. Kung alam mo sa sarili mo kung anong dapat mong piliin, hindi mo lang ginagawa. Okay, yun yung nakikita ko dito. Yung kung sino man yung kailangan mamili, i-accept mo sa sarili mo kung ano yung desisyon na kailangan mong piliin. Alam mo yun. Hindi mo lang ginagawa. Maybe nawawalan ka ng lakas ng loob. Basta kung ano yung kailangan mo pang i-accept sa sarili mo, i-accept mo yun. Yun ang sinasabi dito.
So that's it for now, Scorpio. Thank you for watching. I hope you do like and subscribe to our channel. And maraming salamat po sa mga cross watchers o sa mga bago pa lang na nagla-like. And I love you all. Bye.